sad. Ayaw. Kaya ka ba? Ba? Picture ka ba? Ay, Bim, ano? Sakit tilakan mo ito na mo. Yan! Alam ko, lagit ko. Ano kuya Dudong mo gini mo nga? Kuha man. Duha, tulo. Apa dia nangkot ay? Dagam sa nangkot ayo. Daghan na sa mubo. Kabalo din nagnaila. Ah, dili dapat kumanin tadi kita mo tag China. Wala bago Ano sila, ate? dalam patag ko. Ah, China. Tagay Ano lugar na ini kagamya tadi? Ni mami. Ayo! Grabe, 2 years ko, mapadala lang ako. Grabe wa jud. Natanggal na gani ang shoes. Kahidok grabe. Di pwede mo kawan pag makuha ha. Grabe. Sila tanggap ko. Ya, Agay, di ka pahigo po ni daddy, kaway mo kuha uwi. Uwi. Kanakaran, nag-serious ang uban. Uy, pangkuy-kuy na nila. Manguy-kuy po na. Mangoy-goy yung uban. Okay lang. sabi daw pag abot dire. Naon sa na. Sigay. Hindi naman dahil. Mo dai nang gihanap kay kayo man. Ito ini ka malaog sa tubig mo? Ay, kay patukan dos. Career naman ni mo, babe. Joke lang ba ito?